The night is still young and the biggest music festival in the world is just getting started. From the amazing performances of our talented Camarinense, ngayon naman, mawi-witness natin ang world-class talent ng ating mga OPM artists. Kaya naman, stay put at walang uuwi dahil the concert night is about to begin. Camsor, habang patuloy natin ini-enjoy ang Kaugma 2026, panatiliin natin ligtas, masaya at maayos ang ating festival experience. Munting paalala po sa lahat, iwasan po natin ang balyahan at pagtutulakan para maiwasan ang anumang aberya o kaguluhan. Itapo naman ng tama ang mga basura. May mga designated trash bins sa paligid ng ating concert grounds. Tandaan, ang malinis na kaugma ay mas masayang kaugma. Stay hydrated. May mga water refilling stations na maaari ninyong puntahan sa paligid ng ating venue. Kung makakaramdam ng pagkahilo, paninikip ng dibdib, o anumang hindi magandang pakiramdam, agad lumapit o tumawag ng medic. May mga medical teams po tayo nakatabay sa paligid ng ating concert grounds. Muli, tara't panatilihing ligtas, malinis at masaya ang ating pagdiriwang ng Kaugma 2026. Kaugma, handa na ba kayo sa gabing punong-puno ng jamming? Get ready to feel the energy, the vibes, and the music of OPM's Rising Stars. Let's all welcome Jesse Cag and El Manu. What's up? What's up?
di makikinggan ang mga Sabi ng iba tungkol sa Storya nating dalawa. Pagkakala natin Maganda at mapasaya. gusto mo bawi mga panahon Nalungkot ka at lumuha. Abutin ang mga tala tayong dalawa. Kahit tayong dalawa na magkasama, habang buhay husgahan man ang mundo ay ibigyan natin ang tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw. Kahit buhay husgahan man ang mundo ay ibigyan natin ang tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Yeah. Siguro may di nadana, totoo ngang mahiwaga. Ang puso pag napana, wala nang kawala. Di hindi magsawa, umulubot man at tumanda, di maluluma. Magmamahal lagi dalawa, at kahit itagyan pa sa bato, maubos man ang ibig ko at ibig mo, magkakahanap pa tayo at ako. Dahil habang buhay na ako'y sa'yo, lagi sa waiting tayo, wala sa mundo. Kasi di ko alam kung kakayanin ko, di ka makasama araw-araw. Kahit tayong dalawa na magkasama, habang buhay husgahan man ang mundo ay ibigyan natin ang tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw. Kahit tayong dalawa na magkasama, habang buhay husgahan man ang mundo ay ibigyan natin ang tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw. Yeah. Araw-araw tayong dalawa. tayong dalawa. Kasi yan, tayong dalawa. Tayong dalawa. Araw-araw tayong dalawa. Gusto mo? Tayong dalawa. Araw-araw tayong dalawa. Tayong dalawa. Araw-araw tayong dalawa. Tayong dalawa. Araw-araw tayong dalawa. Tayong dalawa. Araw-araw. Kaokma mag-ingay! Grabe, grabe, no? Grabe nga talaga. Grabe, it's our first time to perform here at the biggest summer festival here in Kamsur, Kaogma. Pero balita namin, marami daw dito sa inyo yung bagong single lang. Ala! Marami ba? Madami? Yung mga hindi na umabot pang next year. Ah, Ang relasyon. Oh, hindi tayo yun. naman ah. nun. Hindi tayo yun. Kahit kailan hindi pwede. Oo. Kaya ito, guys, kaogma, ito na yung panahon para magwala. Kasi ito na yung huling sayaw natin! Ho! Hey! Hey!
sa atin. May dulo pala Kaya't sabay tayong biglang sa ating huling siya. Paalam sa ating huling sigaw. May dulot pala ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling may dulo pala ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sigaw. Grabe! Grabe! Grabe naman talaga. Napakalupit talaga dito. Yes. Grabe ang first experience namin ng Koogma. Grabe kayo. Pero balita ko, marami daw dito sa inyo, yung mga taong pag na-in love, ay sobrang lala kumakain ng puso. Kumakain ng puso. Meron ba ganun sa inyo? Eh, feeling ko, magugustuhan na itong next na kakantay natin. Let's go. Para to sa lahat ng mga kumakain ng puso dyan! Para sa lahat ng mga daddy ball. Ako'y magmumulong
naman talaga dito sa Kaugma, no? Ah, eh, so, Grabe. lala talaga dito. Sobrang saya namin Yes. na nandito kami ngayon. Siyempre, gusto namin pasalamat sa Camsur for inviting us. Yes, so thank Ngayong you so gabing much, ito. Kamsur. Grabe. Nakakatuwa at nakakataba ng puso na ano. So for our next song, it's actually an original from Elman. So na-compose niya tong song to way back in the pandemic when I was diagnosed with clinical anxiety and depression to the point na kinailangan ko ng tulungan maligo, di na ako nakakain, di na ako nakakatulog. So, during those times, kinailangan ko ng magpa-doctor, kailangan ko ng patulugin for 3 months straight para mag-heal yung brain ko sa stress. So, during all of those times and moments, kasama ko si Elman. And kaya niya na-compose yung song na to kasi para ma-reassure ako at ma-comfort ako na kahit ano pang pagdaanan namin, hindi siya aalis sa tabi ko. This song, this version actually is our testimony of how God heals. How we are so thankful that God healed. Please enjoy. Hindi ako mawawala. Bye, Alvin.
maraming salamat. Siyempre, sa lahat, sa inyong lahat na nandito ngayon. At siyempre sa Camsur. Maraming For salamat, inviting Sam us. Sur, for inviting us. Kaya itong next na kakantahin namin actually is our We thing. dedicate Oh, we dedicate this. to Camsur for inviting us. This is actually our first time in Kaugma, the Grabe. biggest summer festival. Nakaka-overwhelm, And we are so nakaka-proud. honored to be here and to be with you guys. Kaya tong next song is Ang aming dedication pasasalamat. for you guys. Yeah. Nais kong malaman ika'y bahagi na ng buhay
meron ba dito sa inyo yung mga nakakaalam ng kantang Tahanan? Meron ba? Wow! Wow! Grabe! Maraming salamat. Una sa lahat, maraming salamat. Pero alam nyo ba, na sa lahat ng mga nakakaalam ng tahanan, alam nyo ba na meron talagang sagot sa kantang Tahanan? Kasi Paano ka nga ba makakapasok sa tahanan kung wala kang susi. Kaya ito po ang aming latest single ni Jessica. Yes. This is Susi by Jessica. It's already released in all music platforms. Yes. It's about a song na a person na nagbukas ng puso mo at tinuruan kang magmahal. Wow. Sino yun? Ikaw. Ay. Ano po? Mula nung ika'y nakilala
salamat. Salamat. Siyempre dahil meron na tayong susi, makakapasok na tayo sa tahanan. Pero bago ang lahat, tayo pumasok sa tahanan. okay lang ba? Magpapapicture lang kami sa inyo. Okay lang ba? Okay lang ba yun? Pa-picture naman. Saka okay lang ba mag-content din tayo? Oh, sino ba nakakapanood Okay ng mga lang. contents namin dito? Meron ba? Yung mga nasa TikTok? Meron ba dyan? Yang wala. Sana po, kasi magko-content sana kami. Mag-content sana tayo. Ngayon lang din. Kakantayin lang natin yung tahanan. Ako. Hanggang chorus lang, hanggang chorus lang. Yun, Tahanan mo. Hanggang doon lang, hanggang di magbabago yun. Hanggang doon lang. Hanggang doon lang. Pero Okay picture lang? muna tayo, picture. Tara. Okay, video muna. Okay. Video daw muna. Sige. Let's go. Okay lang, content tayo guys. Okay lang sa inyo. Sige. Sabayan nyo kami ha. Game. Okay, game. Ito yung tahanan to. Okay. Kakanta tayo ng tahanan, guys. Hanggang ano lang naman, hanggang di Yung dalawang magbabago line. yun. Hanggang doon lang. Game? Okay, game. Game? 1, 2, 3, go. Tahanan mo ako, di magbabago yun. Eh! Maraming salamat po. Yun lang. Picture naman. Oh, Next. picture lang. Oh, picture. Game. Alright. Sige. 3, 2. Okay, 1, 2. Okay, let's go. Yun, maraming salamat So po much guys. kaugma. Sa aming konting pa-content. Yeah. Okay, dahil meron tayong susi, makakapasok na tayo sa... Tahanan. Actually guys, grabe, maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na nakikinig sa tahanan. We're actually in our 115 million streams. Grabe, maraming salamat sa lahat po ng mga nakinig ng tahanan. sa inyong lahat. Grabe, hindi talaga namin akalain, hindi namin inakala kahit kailan na, alam mo yun, sasabog mangyayari. yun o ganun. Actually, love story lang talaga namin Oo. yun. Trivia lang, kung gusto nyo lang magkaroon ng konting trivia, yung kantang yun, yung umpisang line, yung nagsimula ang lahat sa isang kanta, bakit ngayon ka lang? Kasi yung unang-unang pagkikita po namin ni Jessica, hindi kami magkakilala. Magkakilala. Nag-jamming kami agad. Ang kinanta namin, bakit ngayon ka lang? As in, yun po talaga yun. So kaya yun yung first verse dun sa kantang yun. Yes. Anyway, wala na tayong time. Trivia lang naman. So, yun po. Let's go. Antayin natin lahat. Guys, tahanan. Nagsimula ang lahat sa isang kanta. Bakit ngayon ka lang? Sabay nagtakbo ating mata. Ilang beses humindi, buti di ako nakinig. Tadhana na ang bumulong sa'kin. Di ba't sinabi sa'yo ipaglalaban ko? Tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di mauubos yun. Lalabanan ko lang para sa'yo. Basta nandito lang ako sa tabi mo. Shoutout sa lahat ng may kasamang tahanan ngayong gabi!
maraming salamat. Pero syempre, hindi naman tayo pwede magtapos ng ganun-ganun na lang. Okay lang ba magrarak-rakan ba tayo? Pero bago ang lahat, syempre gusto namin pasalamatan ang lahat ng mga dapat natin pasalamatan dahil wala tayong lahat ngayong gabing ito. Kung wala sila, kaya syempre pasalamatan naman natin ang ating pinakamamahal na si Gov. El Rey Villaferde! At syempre, ang napaka-cool na si Kong Migs and Kong Luigi Villaferte for inviting us here at Kaogma Festival. Grabe. Nakakasama namin yan sila Kong Migs, sila Kong Luigi. Grabe, Ang cool nila. simple lang nila, no? Pero bago lahat, syempre, okay lang ba? Magrarak-raka naman tayo! Okay lang ba? Let's go! Kaoma Festival! Anong balita sa radyo at TV? Ganun pa rin kumakapa sa dilim. Minsan naisip kong umalis na lang dito. Kalimutan ng lahat, lumipad, lumayo. Tupad to sa langit, ang tamaan huwag magalit. Alam naman natin kung sino ang puso. Bawat sampang umiyak, singil ko ay piso. Sa bawat lumuluhang duka, alay ko'y dugo. May kasama ka kapatid, kaibigan, hanggang ako'y humihinga. May pag-asa pa. Sino? Sino? Sumigaw ngayong gabi. Hallelujah. Kaogma Festival. Introducing Jesse King. Line by line, so I better see their faces in front of me. If you ask me how to begin, what starts is from within. I'm ashamed of what become in the mirror, the face of my one true enemy. Hallelujah, it's a new day. Let's take control. If I have to take this measure, thought to don't see myself in every soul. With permission, I take this my personal mission. Save me from the fire, from the fire. Save me from the fire. Papakilala namin ang aming napakagaling na band on piano, Gary Copio. On bass, Josh Blanes. On guitars, Nico Dennis.
Let's hit one more time for El Manu and Jesse Gang.